mag-unbox po ako ng aking Jordan shoes. Yay! Fresh from Manila. So thank you so much, Aprisa, sa pagdala. So eto na. So first time ko talaga to magkaroon ng signature shoes kasi dati yung mga kaya ko lang bilhin ay ukay-ukay. Diba? So dito lang nangyayari sa iFair na kapag suot ng less than 10,000 na shoes, diba? Pero dito, libre! Okay, ito na siya. Tadadaan! Wow! Color red, kasi favorite ko ang red. And this is the lucky color of the year. At may kasama pa siyang anklet. Jordan anklet. Yeah. At may extra liston. Necklace. So, necklace. So, thank you so much, iFair. Thank you so much to our President and CEO, Sir Tom and Madam Kimi. And to our 001, Sir Richard Lim. And of course, to all my helplines and Bohol and my Team All-Star. So, kayo na ang susunod. Kasi kung may nauna, may susunod. Diba? So, suot na natin? Yes, go!